Nay, nabisita mo eh. Wala maluto. Ano nga data? Nag-awid akti balay mikit sa baliw na sa putakaw. Ay, delikado. Oo na yan. Anong idatan? Sa bali para luto. Nay, Masinti, gluto ah, bagay. Noy! nay, day tama. Nakaliskis na ti si dami na ta. Oh, ang kaliskis na inikat ko. A few moments later. Oh, makita to ni Regine dito, video mong gawin. Dahil ng kalpay, Makan niyo ako na na. kasadyang Amahan kita, pinupuno at tatapuso. Kay kadi manamdamag ko, weno siyang timan ang tanong mo. Kaya't tulad manigurado, kaya't kutay na may su. Harigat timay polvo, no manglinglingot at kaya't ko. Nyakadit, yak may su, alugar to'y ayat mo. Anya kadi kay karya nga puno ay ang puso. Imo sawen nga awan, sigurado ay patay ko. Ipatay